Yun pong mga na-born again, yun po ang katawan ni Kristo. Kung ang tinutukoy nyo sa salitang born again ay refer sa mga sektang naglipa na ngayon from 19th century hanggang 20th century, ay nagkakamali po kayo. Wala po yan sa pag-iisip ng Panginoong Jesucristo na yung sinasabi niyang born again sa St. John chapter 3 verse 3 to 5 reference sa isang sekta. Hindi po. Mali po yun. Kasi yung mga born again po ngayon mga sulpot po yan Pero kung sasabihin po natin, kung iintindihin po natin ang salitang born again sa sinasabi sa St. John chapter 3 verse 3 to 5 that refers to baptism, tama po kayo. Kaya nga po, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay binabautismuhan lahat ng tao, mabata o matanda, malalaki o mababae, as long as hindi pa po siya nababautismuhan, dapat po bautismuhan. Bakit? Kasi hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoong Diyos kung wala po tayong bautismo. So, ang totoong iglesia, ang totoong kay Kristo na iglesia ay dapat bautismado. Yung sinasabing born again, hindi po yan refer doon sa sekta na itinatag lang po ng mga Amerikano. Okay?